welcome to my channel. Today's video guys, I wanna show you the best gift I've ever received sa aking birthday. So, guys, alam natin na ang buhay ng isang OFW ay mahirap dahil tinitiis natin yung labis na pananabik na makasama ang ating pamilya sa labis na pangungulila, homesick, pagod. We need to give gift or reward naman yung ating mga sarili para kahit pa paano mapapagaan or gaganaan tayong magtrabaho. So guys, hindi ako sanay na naghahanda during my birthday. Sapat na yung makasama ko yung kambal ko, sapat na yung marinig ko, makausap ko yung aking pamilya. Iyon na yung best gift na wala nang hihigit pa. So itong mag-unboxing ako guys yung gift ko sa aking sarili from my last, yung nakaraan kong birthday. Sabi nila kulang-kulang daw ako dahil kulang sa buwan yung naitapat yung aking kaarawan. Pero hindi nila alam, kahit kulang-kulang, sobra-sobra naman kung mamigay. Sobra-sobra naman magmahal. Hindi nakikita sa laki ng gift o sa dami ng handa, kundi nakikita kung gaano kalaki yung puso. So ito guys, sisimulan na natin unboxing my new Sony Experia 10. So ito guys, hindi naman siya masyadong kamahalan, tamang-tama lang sa bulsa. Pero kahit medyo may presyo, ito yung nagbibigay naman ng kaunting saya. Minsan lang naman to guys, sa haba ng panahon na aking pagtatrabaho, bibigyan ko naman ng gift ang aking sarili, and this is it. So, start na natin guys. Sony Experia. Tada! Yay! I have my new phone. Ito siya guys. Manipis lang siya. Ayan. Very slim. Very flat siya. Ito ay manufacturer Sony Mobile Communication Incorporated from Tokyo, Japan. Importer Sony Europe B5. Yan siya guys. May tatlo siyang camera. Ayan. Ooh. Yan siya guys. Buksan natin. Ayun. Ayun. Sony. I'm so excited guys. Matagal kong medyo hindi ko naman sasabing napakamahal. Pero medyo mabigat sa bulsa. Pero matagal naman siyang gagamitin. So I prefer to choose yung quality. Kahit medyo hindi naman kamahalan. Ayun guys. Ito siya. Charon. Ngayon lang ako makakahawak ng ganitong cellphone guys. Kasi mostly yung mga phone ko ay puro second hand sa totoo lang. Kasi wala akong pambili ng new phone noon. Kaya nagtitis ako sa mga second hand. Pero ang importante naman guys, hindi yung price ng phone, kundi ang importante, may load. At saka, importante yung mga tao na makakausap natin. Guys, kahit naman gaano kamahal yung ating phone, kung wala naman tayong tinatawagan, wala namang laman, wala namang load, so useless. So ito guys, ayan, ang tagal siya kasi bago siya. Ayan.
Ayun, get started pala. Iba talagang hindi marunong ano. Ayan guys. Ayan, info. Ayan, may warranty siya guys. I am aware that data charges may apply. Ayan guys, Sony Experia. So ito guys, papakita ko muna yung yung iba pang laman. Yay! Ito siya, very slim. Ano itong naman ito? Ito yung ano to? Ito yung ano niya. Booklet niya. Guide, startup guide. Ito guys, babasahin ko siya mamaya. Paano siya gagamitin. Wow, USB siya guys. NFC and off. Ayan. May dalawa siyang SIM. 2 SIM. Ayan siya guys. Okay, basahin ko siya mamaya. Ito yung cable niya. USB 20. Ayan siya guys. Ito yung socket niya. Ayan. Sony Ericsson. And syempre, andito yung headset. Headset niya guys. Ayan, wala na. So ito guys, hindi ako marunong pumili talaga ng mga cellphone kasi ako, sapat na yung meron akong phone. Kaya through the help of someone else na marunong tumingin sa mga brand o sa mga stand model ng phone, isinuggest niya ito guys, Sony Experia. Ano yun? Sony Experia 10-2. Ayan o. Sony Experia 10-2. Ayan guys, matagal ko ng pangarap ko to guys, Sony Experia. Ito talaga yung gusto kong phone noon ever since pa. Pero dahil napakamahal noon, nanghihinayang ako na yung ibibili ko, pwede ko naman ibili sa second hand. Ayan guys, pero ngayon, dahil mahaba-haba na panahon na rin, at ang buhay maikli lang, we need to enjoy our life. So, ito guys, natupad na yung matagal kong pangarap na makabili ng new phone. Ito guys yung ayan, ito yung meron ng palit yung ayan guys, meron pa palang ayun, i-check pala yung mga warranty niya. Ayan guys, ayan ayan, I am aware of the important information. I am aware that data charges may apply. Optional, yes, I want to help improve Experia by sharing details diagnostic. Sabi niya dito. This includes personal data that will help handle per our privacy policy. Sabi niya, kailangan pala i-check natin lahat yan guys. And then, yan, accept. Yay! And then, connect to mobile network. Dahil wala pa naman akong SIM, so, skip natin siya. Yan. Skip na. Ayun. Connect to Wi-Fi. Sabi niya. Ayan, guys. Ayan. So, mamaya, dahil wala naman akong Wi-Fi pa, hindi pa naman nakakonect. Hanggang dito muna ako, guys. Basta ang saya-saya ko to have this phone guys. Aalagaan ko to gaya ng pagpapahalaga ko sa aking trabaho. Ayan guys. Ito na yung munting gift na aking
nabili para naman sa aking sarili. Dahil for almost how many years na pinapangarap ko to, it's time to pagin natin ng pabuya ang ating sarili. Ayun guys. Dahil din naman habang panahon magtatrabaho tayo dito. So habang nandito pa tayo, habang kumakayod pa tayo, kumikilos, kaya hanggang kaya pa, we give reward para sa ating sarili, para lalo tayong gaganahan sa pagtatrabaho. It doesn't mean guys na sabi ng iba, mas marami pang ganito, ganyan, ganyan. No. We deserve to buy or to give rewards para sa ating mga sarili. Para naman masasabi natin na bigyan din natin ng kaunting kasiyahan yung ating sarili. So, ito guys, hanggang dito muna ako. Ito guys, babalik ko muna. Paano ko ba? Naku, ito na. Siya guys, ganito yata. Ayan. So, ito guys, balik ko muna siya. Ayan. Ito. Paano ba? Ano ko ba kinuha? Ano ko yata? Ayan. Nalito pala siya. Ayan. So, guys, hindi matatawaran ang aking saya dahil sa wakas, nabili ko na yung matagal ko ng pangarap. So, ayan guys. So, ayan guys, ang masasabi ko lang sa inyo guys, kung mayroon tayong bigyan natin ng kaunting kasiyahan ng ating sarili. Don't mind other people say dahil pinagpagunan naman natin ito guys. Hindi naman sila yung nagbigay ng pera sa atin na pambili ng gugustuhin nating bilhin. So, ayun guys, sana nagustuhan niyo ang aking video. Kung bago pa lang sa aking channel, hit notification bell para updated kayo sa mga videos pa na aking gagawin. At syempre, huwag kalimutang mag-like at any comments, negaman o positive dyan, you all feel free to comment below. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.